Hi! Ayan, welcome po sa aking channel. Ako po si Leno ng Leno at Musika. Ayan, nagpapatuloy po tayo sa pag-aaral ng pagtugtog ng jazz. At syempre pa, so bago tayo mag-umpisa, alam mo ba kung ngayon mo lang napanood tong video na ito, mas mabuti na panoorin mo muna yung mga nauna nating video para mas maintindihan mo yung mga nauuna nating lesson. So, ayan, kung may mga tanong po kayo, huwag po kayong mahiyang mag-comment sa ating comment section. At siyempre pa, paki-like, paki-share, and paki-subscribe din po ang aking YouTube channel na Leno at Musika. So, nasa live recording po tayo ngayon. So, kung mapapansin po ninyo, hindi na po namin ito kinakailangan i-edit kasi live recording nga po ito. So, ayan, kapag ka po meron po kayong na-miss sa ating mga lesson, pwede nyo naman pong ulitin ang ating mga video. At siyempre, tayo po ay mag-umpisa na. Alright. So, dun sa ating last lesson, nabanggit ko na mayroong tatlong chords na dapat alam natin kung tayo tutugtog ng jazz. Ito ay ang major 7 chords, minor 7 chords, at ang dominant 7 chords. So, kung na-miss nyo yung lesson natin regarding sa tatlong chords na ito, mabuti pang balikan nyo yung mga nauna nating video. At siyempre sa video ito pag-uusapan natin ang diatonic chords. Ano bang ibig sabihin ng diatonic? Pag sinabing diatonic, ito yung mga chords o mga nota na kasama sa major scale. For example, sa C major scale, we have C, D, E, F, G, A, B, then back to C. So ang notes na F ay diatonic chords dahil kasama sa major scale. Ang A, diatonic din. Ang E, diatonic din. So, ang G sharp ay hindi siya diatonic kasi hindi naman siya kasama sa major scale. So, ganun lang kasimple. Kapag kasama sa major scale, diatonic siya. Kapag hindi siya diatonic o non-diatonic. So, ganun din pag-uusapan natin ng chords. Lahat ng chords na mabubuo using the diatonic notes na nasa major scale ay tatawagin nating diatonic chords. So, sa jazz, so, kailangan natin ng mga 7 chords. So, ano ba mga 7 chords na diatonic sa C major scale? Una, siyempre, ang C major 7 chords, ang ating 1 chord. We have the C, E, G, and the major 7. We have the 1 chord, C major chord, C major 7 chords. Then, we have D minor 7 chords. We have D, F, A, C. Yan, D minor 7 chords, ang ating 2 chords. Next, ang ating E minor 7 chords, we have E, G, B, and D. Ayan. E minor 7, ang ating 3 chords. And next, ang ating 4 chords, we have F, major 7 chords, F, A, C, and then E. Yan, F major 7 chord. Next, ang ating G dominant 7 chords. We have G, B, D, F, G dominant 7 chords. Next, ang ating A minor 7 chords. We have A, C, E, then G, A minor 7 chords. Next chords, our 7 chords, we have B, D, F, A, we have B minor flat 5 chord. Then, balik tayo sa C major 7 chord. Alright, so we have a 1 chord, C major 7, the 2 chords, D minor 7, we have the E minor 7 chords, the 3 chords, the 4 chords, F major 7 chords, then 5 chords, a G dominant 7 chords, then ating 6 chord, the A minor 7 chord, and then ating 7 chords, the B minor 7 flat 5 chords. Then balik tayo sa 1, so the C major 7. So, sa pagtutugtog tayo ng jazz, kailangan natin na naka 7 chords, so dapat alam natin itong mga diatonic chords na to sa iba't ibang key. So,
mas maganda kung papracticein natin na tugtugin o alamin ang mga diatonic chords sa iba't ibang key. For example, sa G major 7, we have the 1 chord, A minor 7, the 2 chord, the B minor 7, the 3 chords, the C major 7, the 4 chord, the D dominant 7, the 5 chords, the E minor 7, 6 chords, and the F sharp minor 7 flat 5, 7 chords, and then the G major 7. Alright. So, ganyan. Sa lahat ng mga key, dapat alam natin itong mga diatonic chords nito. So, sana ay nakatulong sa iyo ang ating lesson. Ito, minsan pa ako si Leno, na Leno at Musika. Sabing anumang bahagi ng buhay mo, ang musika lagi may dalang hiwaga. Experience how music brings you magic. #music with Leno, and bye-bye!